guys! Welcome back again to my YouTube channel! Charing! OA mo naman, be! So ngayon, kain tayo. Magmumukbang tayo. Kasi wala akong ibang imbukbang. O di indome, buhay OFW. Sarap! Atik lang. Ano kayo? Sarap! Sobrang sarap. Ito lang katapat to. Maubos ko to. Ang dami eh. Kala na. Basta, ubusin ko. Sarap eh. Bigaon. Sarap. Pag makita to ni Daddy, patay talaga ako. Sarap. Yummy. Diba? Tapos. Napapansin nyo guys, medyo ano yung boses ko. Kasi kagagaling ko lang sa sakit. Nalabsik ako guys. Eh, ano ba yan? Baka nakakalimutan nyo. Ito lang ha. Dagdag sarap. Pepsi Roman. Molasses. Ano siya? Pomegranate. Grenadine molasses. Aray ko. Ay mo na ako. Ano ba yan? Pag ganito daw kalaki isubo. Tingnan natin. Kaya maingay. Makakita ko ng daddy. Oh, aray! Sakit sa... Diyos mio, marimar. Hindi kaya. Ito daw. Medyo okay naman. Sarap. Bala kayo dyan. Malandi na ako, malandi. Hindi ako humingi ng pera sa inyo. May sahod ako buwan-buwan. Kaya okay lang i-boss nyo ako. Wala akong pakialam. Basta nasasarapan ako. O, diba? Sarap.
Tapos biglang dumating yung amo ko. Paano mo yung kinaon, Abeta? Paano kinaon? Ano yun? Ano yun? Suot ng bunganga ko. Saka ka, ganun-ganun. Ang laki eh. Matay. Ay. Tapos makita ito ng amo kong video ko. Nako, patay. Grabe pala guys, no, kapag nagkakasakit ka, parang yung katawan mo, tapos yung, alam mo na, ang hirap. Tapos, malayo ka pa sa jowa. Ay! Mama pa lang. Naginip lang ako eh. Rapid mo na matapos. Tapos na girl. Thank you so much for watching. Kung nag-enjoy kayo, hindi ko na kayo sabihan na i-subscribe ang aking YouTube channel. Kasi kung gusto nyo i-subscribe, mag-subscribe kayo. Pero kung hindi, okay lang. But salamat. Bye-bye. See you again.